Napapansin ko yung ito yung glasses ko. Maganda pala to kapag naarawan. Actually, this one is a sunglasses or yung shades na galing sa Fly. Kasi sabi ng friend ko na laging may eyeglasses, dapat daw every 6 months pala nag-change ng nagpapacheck ng eyes kung tumaas or bumaba yung grado ng mata. Good morning, guys! Welcome back to another vlog. Hi everyone, today Tita is going to vlogging for me. Yeah. And I also have a medical card rocket. Na-miss niya mag-vlog kaya dami naman niya sinasabi. Sasali daw siya sa FB Live namin! We are about to start our FB Live pero Hi everyone, today I tong batang kasama ko sobrang gulo. Ang gulo-gulo niya. fat head and I got a rocket card. Kasi gusto talaga niya mag-vlog. Nagpapagawa nga siya ng daw niya. Kasi mag-review daw siya ng toys. Ganun. Saan? Ano yan? What is this? Start na tayo. Mag-FB Live muna kami, guys. So, yun. Kung hindi nyo pa napapanood tong FB Live na mangyayari ngayon, I will put the link. Why you're not in focus, babe? I will put the link down below. So, we are currently preparing. Ayun, naka-open na ang ating YouTube. And then, punta tayo sa YouTube random comment picker. Ayan. Para makapag-start na tayo. So, naglagay lang ako, guys, ng BB cream tsaka kilay lang. Ayun. Tas lips. The one on my lips is this one. This is the NYX Butter Lipstick in the shade, what is this? Razzle Fiesta. Ayan, gusto ko yung pagka-pink niya. Kasi kung light mo lang siya i-apply yan, parang normal color lang siya ng lips. Tapos na, guys, yung FB. Ano man naman to? Hindi ako makapagsalita ng maayos. Kahit sa live, FB live. Ayan, guys. 13 minutes lang. Actually, nakapag-live na ako una. Tapos, the connection is weak, sabi niya gano'n. So, inend ko siya agad-agad kasi nga, matawag nito, hindi siya nagpa-process. So, yun. So, ang daming nakalagay doon, guys, ang winner. Nagpipick ako ng winner kaso kasi, yung ibang napick na winner, dalawa atang winners, ang hindi pasok sa, sa category. And napick pa si Tita Tracy to. Pag kinakausap ko kasi si Bebe, Tita Tracy yung sinasabi ko para para matuto siyang magtita, 'di ba? So ayun, napick pa si Sis Tracy pero wala rin. Hi Tracy, love you girl. Habang pinapanood ko yung mga vlog ko, guys, or yung vlog ko, or yung clip nito bago nitong video na to, napapansin ko yung ito yung glasses ko. Maganda pala to kapag naarawan. Actually, this one is a sunglasses or yung shades na galing sa Fly. Kaso, nung nagpagawa ko ng eyeglasses ko, mahal yung mga frames dun sa EO. And then, bumili na lang ako ng frame sa Fly. This is from Fly. Ayan, nakita nyo na mga pimps ko. This is from Fly and pinatanggal ko yung lens. Tapos pinapalitan ko na ng lens na may ano ba tawag doon? Anong tawag doon? Yung may for prescription. Basta yun. Yung may... ano ba to? Nurse ba talaga tong kausap niya? And right now, guys, gusto ko sanang mapalitan na to. Kasi sabi ng friend ko na laging may eyeglasses, dapat daw every 6 months pala nag-change ng nagpapacheck ng eyes kung tumaas or bumaba yung grado ng mata, 'di ba? Yun. So, sabi ko, parang feeling ko nag-change na kasi parang hindi umi-effect. Ang sakit na naman lagi ng ng mata ko, tsaka ng ulo ko. Lagi ako nagkaka-migraine kasi una, wala akong masyadong tulog. Pangalawa, hindi ako nagpapacheck ng eyes ko. So, let me know down below, guys, if you know something, if you know an online shop or online store na nag-offer sila ng mga glasses na pwedeng palitan ng lens. Kasi para bumili na lang ako. Gusto kasi yung mga stylish, di ba? Kapag dun kasi sa paggawaan ng glasses, hindi masyadong magaganda yung mga frames. So, let me know down below para mapapalitan ko na lang yung lens ng ma-refer nyo sa akin ng online shop. I need to get a water kasi kalimutan ko mag-take ng ng vitamins ko kaninang morning. Natulog na lang ako ulit na hindi pa ako nag-take ng vitamins ko. Konti na lang yung naman niya bibili.
Ay, marami pa naman. I'm taking the Myra 300E. Ayan. Hindi siya nag-focus. Useless yung paglalagay ko dun. And ganito yung itsura niya, guys. Pag yung ganyan, 300. Kapag yung pa-capsule siya, yun yung 400. Nilalagay ko siya dito sa vanity ko para pag nag-ready ako ng morning, pag nag-toner ako, ganyan, magtitake na ako dapat. Kaso walang water. Siya yung bagong member namin, ng family. Siya si Sassy! Sassy? Anak siya ni daughter siya ni Maxi sa ibang babae. Kaya ganyan siya kasi, ano ba si Maxi? Rottweiler, si Maxi, ayun si Max. Hi Max! Ayan si Max. Rottweiler siya. Tapos, yung nanay nito, di ko alam kung anong lahi. Tapos kawawa siya, guys. Kasi yung paa niya, ito, medyo pa-bend siya. Aray! Sassy! Medyo pa-bend siya pag naglalakad kasi daw nung bata pa siya, nung super puppy pa siya. Nalalagay daw siya sa crates. I mean, tinatakban siya ng crates kasi daw lumalabas siya ng bahay. Sassy! Sassy! Doon pa yung mga i-haul ko pa pala na mga products. Sassy! Sassy! Kailangan ko na talaga, guys, ng palit nito eyeglass ko kasi gusto ko na rin papalitan yung lens ko para sa anti-radiation. Ganun kasi di pa lagi nga ako nag-edit, lagi ako nasa may laptop, ganyan. Lalo na itong mga susunod na buwan talagang magiging laging nasa harap talaga ako ng computer. So, might as well change na lang yung lens talaga. Wala na tayong choice. I am currently watching si Chinky Tita, yung mga libreng padala niya na Holland din. Itutupi ko lahat ng to, guys, ng mga nilaban ko na yan. And kumakain ako ng Ribisco butter. Yes. Ang dami ko pang itutupi, guys. Oh, grabe. So, gabi na, natapos ko na yung mga chores ko, nakapag-fold na ako ng mga uniforms and clothes ko, and nakapag-iron na din ako for tomorrow. So, currently, I'm on my mask. This is the cucumber mask from Pure Derm Resin. Ito siya, guys. Ito yung mask na nilagay ko. Alam nyo naman, guys, kung nanonood na talaga kayo ng video ko, dati pa, lagi ko na talagang ginagamit yan. And habang inaantay ko na mag-tighten ang aking mask, prepare ko na rin yung bag ko na for duty tomorrow. That is a bag from Parisian. Yeah, this is a bag from Parisian. And yung coffee mug ko, tagal kong naghanap ng ganito. Wala akong mahanap na ganitong maganda sa SMA. Buti na lang nag-vlog ako, guys. Nakita ko tong kuko kung may kulay pa pala. So, need to remove pa pala yan. And I still need to remove my nail polish. Nilalagay ko yung mga nail polish ko dito, guys, sa may mason jar na yan. Nandiyan siya. Pati na din itong nail polish remover ko kasi mahirap na, girl. Masita tayo kapag nakita tayo ng mga bisora. Pwede pag night shift kasi hindi sila pero kapag daytime, AM kasi ako bukas, so magtatanggal muna ako. And I'm using this Caronia nail polish remover na hindi siya nakaka-dry ng kuko at saka ng skin. Maganda siya, guys. Napaka-smooth lang niya magtanggal ng nail polish. Tanggal ko na, guys, yung aking cucumber mask. And ang ganda talaga sa skin. Alam mo yung parang nakaka-brighten talaga siya. Try nyo to, guys, kapag napunta kayong Watsons. Diba kanina, guys, video ko pa si Maxi. Tapos ngayon nag-nosebleed siya. Bigla siyang, sabi nung girlfriend ng kapatid ko, biglang, Tagalog? Basta yung parang sumisigaw, parang ganun sa aso. Tapos, nakita daw niya, nag-nosebleed siya. Kaya pala parang ang week niya kasi last week, nag-fever siya, so dinala siya sa vet ng kapatid ko. Tapos na-complete naman niya yung gamot. So, hindi ko alam kung bakit nagkakaganyan na naman siya ngayon. And yung aso naman nila bunso, yun, may sakit din. Nilalagnat din, kaya dinala din nila sa vet kahapon. Ayun, guys, medyo nakaka-bad vibes lang pag ganyan yung mga aso namin. Nakaka-worry kasi wala kaming magawa. Syempre, hindi naman 24 hours ang vet. Wala namang hospital na 24 hours dito para sa mga animals, diba? So, ayun. Sabi ko nga, pwede lang siyang dalhin sa sa hospital namin. Nakaka-worry lang. And by the way, guys, I have already my pimps or
scar medication over here and here. Ayan, medyo naglilighten naman siya. So, for already, yung 1 week na ginamit ko yung, ano na yun, yung treatment na yun is naglighten naman siya. May result naman akong nakikita and hindi masyadong lumalaki yung mga pimps ko. So, inaantay ko lang na mag-dry kasi oil siya. And then, I will put on my aloe vera. Kasi yung aloe vera gel ko pala nasa fridge pa namin. Yun guys, yung ginagawa ko para malamig yung aloe vera gel para talagang nakaka-relax siya. Nilalagay ko siya sa loob ng fridge. Kunin ko muna guys yung aloe vera gel. Aloe vera gel sa fridge. Hi, Maxi! Are you okay na, Maxi? Max. Nilalagnat ka na naman. Max! Where is my aloe vera gel? Here it is. Maxi. Say hi to the camera, Maxi. Wala, hindi nakikita yung face mo. Nakikita mo kasi. Lalagay muna ako guys nitong aloe vera gel. By the way, by this time siguro na-upload na yung review ko nito. Review ko nitong aloe vera gel. Nakaka-addict yung amoy niya guys. Parang feeling ko, ang linis-linis ko pag nakalagay ako ng ganito. So, ginagawa ko lang itong foundation brush na flat. Ito yung pinanga-apply ko. Na-discover ko lang to nung bago ko gawin yung review. Kasi dati yung finger, I can't contain my happiness. Actually, noon ako yung eyes ko eh. Ang ganda sa feeling. My gosh, guys. Palamig niyo yung aloe vera gel niyo kung gumagamit kayo ng aloe vera gel. Or, aloe vera. Ngayon ko lang realize yung sinabi ko. Or, yung mga mask nyo, yung mga sheet mask, yun, i-fridge nyo rin yun bago nyo ilagay para talagang pakak na pakak. Girl, pak na pak. Para talagang ang sarap sa feeling. Shoot, ang lamig. Nakaka-relax. Tapos, napansin ko rin, hindi ako masyadong mapimple dito. That's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching this video. And thank you so much sa mga nag-subscribe, sa mga bagong subscribers, and sa nagsusupport sa akin, and sa mga nag-join ng giveaway ko. Thank you so much, guys. And yung mga comments nyo, talagang sabi ko, kakaiba rin talaga kapag kakaiba rin talaga kapag may ibang tao nag-appreciate sa mga pinaghihirapan mo. And yun, nakakataba ng puso yung mga comments nyo. Thank you so much guys. And yun, kahit hindi kayo nanalo dun sa isang giveaway, may mga susunod pa na giveaways tayo guys. And if you are not yet a subscriber, please do subscribe and please do like this video, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!